May depression ka ba? Yan ang ating tatalakayin dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan. Dad ng Bayan ay lagi niyong kakampi. Tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Kung ikaw ay depressed, merong 7 ways to overcome depression. At para nang sa ganon, malagpasan mo itong nararamdaman mo at iyong bumiligalig sa iyo. Ngayon, ano yung mga steps na yun o ways na yun? Una, kinakailangan count your blessings. Alamin mo kung ano yung mga biyayang binigay sa iyo ng Panginoon para na sa ganon ma-realize mo o maisip mo na ikaw ay marami pang mga katangian sa buhay na dapat mong magamit para sa ikabubuti ng iyong buhay at ng iyong lipunan. Una, kung ikaw ay nakakakita, huwag mong kalimutan maraming bulag na nagpapatuloy magsikap para magkaroon ng kabuhayan. May mga pipe at may mga bingi, may mga pilay at walang paa at walang kamay na nagpapatuloy na magtagumpay. Kaya kung meron ka nito, pasalamat ka sa Diyos na meron ka niyan at mapapakinabangan mo ang iyong mga biyaya sa buhay. Kung marunong kang kumanta, marunong kang magsalita, maraming mga pipe na hindi makapagsalita at makakanta. Kaya yun ang unang step. First way is to count your blessing. Pangalawa, mag-exercise ka, mag-ensayo ka. Pwede kang magpunta sa mga YouTube o sa mga ibang channel na may mga aerobics para na sa ganun mag-exercise ka, o pwede kang mag-jogging, pwede kang mag-walking, pwede kang mag-calisthenics, kahit na mga simple exercises. Kasi pag ikaw ay nag-exercise o ensayo, lumalabas yung mga iyong mga hormones na nagbibigay ligaya sa iyong pag-iisip at sa iyong katayuan. Pangatlo, magbakasyon ka, take a break. Pwede kang pumunta sa mga probinsya, puntahan mo, bisitahin mo yung mga kamag-anak o yung mga kaibigan, o kung kaya mo naman mag-ibang bansa, bumiyahe ka at mag-abroad ka, para na sa ganon, magkaroon ka ng bagong perspective o mga bagong pananaw sa iyong buhay at marami kang matututunan habang ikaw ay naglalakbay. Pang-apat, kinakailangan pumunta ka sa mga samahan o mga bahay ampunan at para nang sa ganon, matutunan mo kung paano tumulong sa kapwa. Kasi pag tumutulong ka sa kapwa bilang volunteer sa mga bahay o sa mga tahanan ng mga may kapansanan, makikita mo na nakakabuti to sa iyong pagkatao at sa iyong pag-iisip. Kasi pag tumutulong ka sa kapwa mo, matatanggap mo rin na napakahalaga pala ng iyong purpose o iyong layunin sa mundong ito. So, sumama ka sa mga samahan o sa mga Rotary Club o sa mga JCs o sa mga Lions, sa mga Masons na tumutulong sa lipunan. Habang tumutulong ka sa kapwa, ito ay magbibigay ligaya sa iyo. Panglima, of course, napaka-importante rin ito, kinakailangan meron kang mga goals sa buhay. Mag-set ka ng goals. Halimbawa, gusto mong makapag-aral, makapagtapos ng master's degree. Pwede rin naman mag-ensayo ka sa iba't ibang mga larangan ng iyong kaalaman o abilidad para mas lalo kang gumaling at mas lalo kang maging kapaki-pakinabang sa kapwa at sa lipunan. Pang-anim, mamili ka ng mga kaibigan na positibo. O kung hindi naman, sumali ka sa mga samahan o mga organisasyon ng simbahan like Singles for Christ. At marami kang makikilalang mga kaibigan na magbibigay sa iyo ng mga positibong pananaw at positibong direksyon sa iyong buhay. At panghuli ay magdasal ka o magpunta ka sa simbahan at magdasal ka kasi habang ikaw ay nagdarasal, doon mo mararamdaman na ikaw ay napaka-unique na tao. Ikaw ay kakaibang nilalang at nilikha ng Panginoon, hindi lamang para sa sarili mo, kundi para sa kapwa mo. Doon mo mararanasan at mararamdaman na tayong lahat ay pansamantala lamang at ang binigay na buhay sa atin at oras ay dapat nating gamitin sa ikabubuti ng kapwa at ng lipunan. Yan lamang po mga kaibigan. Ito po si Michael Sai, ang inyong Dad ng Bayan.